Yan ang aming ulam today. Tinapa. Yan ang aking lulutuin today. Tinapa at saka miswa. Lagyan ko ng alugbati. Gisa natin ang mga panakot. Tapos ilagay na natin ang alugbati para maluto na yan. Pagkukuluan natin. Pagkukuluan, tapos ilagay na ang miswa para, ayan, ang miswa, hindi pa na, ilagay ko na yung miswa, ayan na. Luluto na yan ngayon. Ayan. Sarap talaga niyan. Tikman ko kung masarap. Sarap. Finished product.